Hello mga kamispa, nandito po tayo sa Igorot Stone Kingdom. Ito po yung Igorot Stone Kingdom. Mga kamispa, welcome to Igorot Stone Kingdom. Ang kumpletong address mga kamispa, 362 Longlong Road, Pinsao Proper, Baguio City. Just a few minutes away from Tanawan Village. Very affordable ang entrance fee dito mga kamispa. 100 pesos sa mga adult at 80 pesos sa mga kids 4 years old to 12 years old. 80 pesos din sa mga senior citizen at PWD. Sa halagang 100 pesos or 80 pesos, may enjoy mo na mga kamispa ang Igorot Stone Kingdom. Malamig na ang lugar, maganda pa ang tanawin mga kamispa. Kaya tara mga kamispa, pasyalan natin ang buong kaharian ng mga Igorot na gawa sa bato. Wishing well.
Meron silang bicycle zipline dito mga kamispa. Kailangan matibay ang mga tuhod mo dito mga kamispa dahil may mga area na kailangan mong umakyat.
Nandito tayo mga kamispa sa pinakatuktok ng Igorot Stone Kingdom. Ito po yung pinakatuktok. Hanggang dito na lamang mga kamispa. Sana ay nag-enjoy kayo sa video ito. Pag pupunta kayo dito sa Baguio City, huwag niyong kalimutan na mamasyal sa lugar na ito. Ang kaharian ng mga Igorot na gawa sa bato. Salamat sa panonood mga kamispa. Huwag niyong kalimutan na mag-like, mag-comment at i-share ang video ito sa inyong mga kaibigan at mga kamag-anak. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag pong kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Select all para updated kayo sa mga bagong video ko. Till then, God bless. See you next video. Ito, mga gold.